Ayan guys, naupo lang ako dahil sakit na ng ulo ko sa kanina pa akong umaga naglabas ng mga ano, gamit dito sa bahay. Kasi maglilinis ako dyan o aakyat ako dyan sa cabinet na yan. Yan, ay, hindi pala makita. Ayun, yung nakabuko sa taas, aakyatin ko yun. Pinakuha ko yung hanggang sa taas kasi hindi ko kayang ibaba.
wala yung mga amo ko dito, ako magsasend, may makakita sa cellphone ko.
Good morning, Mabsat, Mami Piar. Good morning po sa lahat.
Salamat sa suporta. Ayan, busy ako. Abdo! Nam. Ano nga yun? EG Jane, Pibes Udalya. Iya Ujalya. Anak kalas kilahatit bara. Mama aja kali baru. No. Abdo. Eh. Abdo! Durehin matra? Durehin matra? Ya, Ah. Abdo!
Hanggang dito na lang po. Bye!